baha na po dito sa ano, sa harap ng court. Ayan po. Yan yung tubig dito sa amin kapag umuulan. Ayan. Baha na. Aapaw na dito sa may kalsada. Amoy! Grabe lakas ng ulan. Ayun, nakatapos lang kaming maglaba. Tapos amoy! Yun, update dito sa likod. Amo, ang baha na naman dito sa likod namin. Lakas din ng ulan. Saan nilaban namin? Ayun ako. May kidlat. Amoy! Amo! Manggabuso nga na kita. Ha? Manggabuso. Manukay. Baha na. Pati inom ano. Iinom. Arin. Isang oras na yung ulan. Yun, baha na sa dito kalsada. Malapit ng umapang kalsada kasi yung tubig galing dyan sa bukid. Punta dito sa kalsada. Pinasok na ng tubig yung court. Ayan o. Ang lakas ng ulan. Amoy! Ayan, may jeep. Ayun. Baha na po.
Ayun si Uncle Bondor. Pupunta ng Laot. Yan, baha na, grabe oh. Pupunta siya ng Laot. Ipoposisyon na yung screen kasi sigurado to bukas. Kasi malakas yung baha. Shareable na naman yung mga tilapia nito. Ayan na. Ayan, ipoposisyon niya yung mga screen para bukas maraming huling isda. Hindi tayo sasama. Mga lambat pang sandok ng isda. Palis na. At yan binayaan. Veterano. Tandus ka muna po. Tandus. Baha. Grabe yung baha. Ito na kan Ranaw. Grabe lakas ng ulan. Ayan, mga nangunguha ng nyug na anod. Lakas ng ulan. Grabe yung baha. Ngunguha ng nyog. Ito sa kabila. Grabe. Tok! Sabi ka silong. Kapalula. Grabe lakas ng lakas ng baha. Ano yan kaya? Ano yan? Grabe yung ulan kasi kanina talaga. Grabe yung baha. Ito. Nakakailong tingnan. Galing sa bukid po yan yung tubig na yan. Papunta na yan dun sa lake. Itong tubig na to dun sa pinangunguhanan ng isda. Dun na yan papunta. Grabe.
Suguran. Daming mga nyog inaanod. Maganda ka ni motor. Ano mga panggatong oh. Sabay na subi. Pag nasubi ka. Ay pag suwian na yun, amo yan. Ayan, medyo tumigil na yung ulan po. Ayan. Ito na nangyari dito sa gilid namin. Baha na naman dito sa garahe. Ayan. Grabe, lakas ng ulan talaga.